Ayan o, yan. Yan na naman. Mga toy. Ganda o. Gandang size mga toy o. Grabe na to. Yun. Yohoy, malaki-laki. Ito bulate. Uy, pinagat mo naman. Mga toy o. Naku. Alila. Matay tayo ito. Alam na ito kara. Pang ano tayo mga toy? Pang 5 na to. Ay, ito ka. Wala ka mga toy. Uy, Diyos ko. Alis tayo na mga toy. Ay, bulate na tayo mga toy. Bulate. Ginagawa mo. Yan mga toy. Oh. Diba? Malikpik yan mga toy. Nanginginain sila. O yan o. Tatlong plapla. Ang ganda ng huli sa lumot. Nakatoy oh. Nakatoy, nakadalawa na ako. Oh, dalawang plapla mga toy. Lumot lang mga toy. Lumot lang pain ko. Kasi matrabaho lang mga toy kasi kung may lumilitaw, doon ko siya pupuntahan. So bali papagiliran ko siya ng lumot. Yun, medyo matrabaho lang mati pero effective. Pakita ko sa inyo mga tayo isa. Yun mga tayo lalaban dito mga tayo. Dito lang ito mga tayo sa may karugtong ng construction site sa Yun yun, pwede tayo mag video mga tayo. Makakapag-intro na ako yun. Samahan nyo po ako mga tayo. Magandang tanghali po sa inyo. Siguro yan mga tayo, mag alas 12 na. So grabe yan. Kung saan ako napupunta, dito lang pala. Salamat sa Diyos. Dito to mga tayo sa may karugtong ng bagong bayan na magandang facing spot natin doon. Kung saan tayo nakaka-harvest. Yung dito to, sa karugtong nito. So doon, papunta ron sa may Sokmun na. So tara mga tayo, wag natin patagalin to. Baka makaalis yung baka magbago na yung timpla ng tubig ulit. Yun, tara. Yung lalaki ng ulo mga tayo. Nakikita nyo ba yun mga tayo? Kasi yan, nakalitaw. Tapos kumakain ng lumot. Matrabaho lang tumatoy pero effective tong gagawin natin. Yan, dami nasa batuhan lang sa gilid. Yan mata, ito yung lumot natin. Siguro kung nagdala tayong galing talim na lumot, sigurado ito napaka lang, parang balahibong pusa ba mga toy yung tawagin. Ay lumot. Ulit. Andun na yung isa mga toy, pero itong isa bahay na natin. Mukhang wala rin. Tinusik-tusik na ito kanina. Yun na nga, wala na. Yan natin, tinusik-tusik na ito kanina. Punta na kayo, maniniksay dito sa Sokmun. Ayaw kumagat mga rin sa bulate. Pero mamaya pagtatsagaan ko to. Pagka ito nagutom to mga tayo. Oo. Lumot niya boss. Lumot lumot. Yung mga litaw sa batuan boss, papadakbisan mo ng lumot. Tapos papadawian mo muna siya. Kaso pagka nakikita ng tao, di maganda nakatago ka rin. Lumot lang? Oo. Ang laki na dali ko ulit. Tiyan mo. Oo. Plak talaga. Oo. Nakadalawa siya agad. Oo. Diba? Lumot na lang yung pain niya. Lumot lang yung mga lumot yan sa yung maiksi lang. Nakita ko kasi ayaw kumagat ng yung pinag-aralan ko. Kakain muna kayo? Yung laki talaga, grabe. Andito na naman sa gilid ko. Tiyagaan lang natin. Hindi ako uwi dito mga jackpot. Kailangan lang nakatago kayo. Ayan yan naman siya. Sigurado na naman itong isa na. Yan, dito malaki Ay makati, bali hindi kasi ko nakakasakay yung isang araw mati. Papunta akong Bicol mati sana Kailangan daw magpa-book. So bukas ako sasakay mati, madali na ako. Abangan nyo mati pala yung magka-carp hunting tayo doon. Kitaan ko yun ng mga at tayo kahit paano
may idea na ako sa pagka-carp hunting. Nung una kasi, ang ginawa ko dun mga toy, parang bulati lang, naka-disasayad sa lupa. Yung pala sayad sa lupa. Talaga mga toy. Let's go Lord. Experience naman po Lord para makita ng mga subscribers ko po. Napakaliit lang rin ako. Hindi sa yung ano, nilulubog na ganun kasi ano nga, malaki yung floater, di katulad pagka tube yung gamit natin na floater kasi pag tube gumagano agad yun. Ito di niya kaya ilubog, ginagawa ganun lang. Grabe tagaktak pawis ko mga tayo. Kasi ginagapan ko mga tayo, pag sumabit pupunta mo, tanggalin mo yung ano, mawawala yung litaw. So yung kung makamakain sa ano, mawawala na, kumakain sa batuan na may lumot. Lilipat na naman sa may banda dyan, yun na naman, pupuntahan ko na naman. Kung saan yung ano mga tinabumpukan doon ko sa ano, yung isa nga mga tinakawala kayo na, yun dami talaga. Siguro tatabihan ko siguro ng ano, bulati siguro. Shoutout muna tayo mga tayo, shoutout tayo. Sana meron tayong mga video man lang para talaga. Yun, shoutout. Ay, congrats nga pala kay Talim PH. Yun, sa first carp fishing tournament niya. Napaka-shooting talaga. At napaka-successful yung naganap ng linggo mga tayo. So yun, at sa mga sponsor mo, maraming salamat sa inyo. Kahit di tayo pinalad pa rin, sobrang nag-enjoy yung maraming salamat nga pala sa mga nakita natin mga YouTubers din. Sila maming wit ng Sapang, yun. Big love shout out, Ripax Yaw, Fishing TV, yun. Pasensya na kasi Ripax Yaw. Hindi kita na masyadong na-entertain. Pasensya na po. At sa Pasig Fire Rescue Team, yun. Nakita natin ito, actual talaga. Ayun, yun, mga taga Laguna Anglers, yun. Sa mga Sabang Anglers, yun, nakala natin to. Yung pagdating talaga, oh. Kaya yung ano, makasama natin na ano, yung ibang members ng Bruce Anglers, yun, nakita natin si Kachoy Ronnie, yun. At sila Kabiwas, yun. At sila Kachoy Raymond sa Inse Anglers Group, yun, napakarami namin doon. Sila Riding Thunders TV, yun, si Kuya Itzal TV, yun, si Jen Robs TV, yun, si Master Fishing Adventures. Grabe mga ito, ayaw talaga pagkatin mo. Kailangan kasi mga ito, tatrabawin kasi. Hindi naman natin pwede kasi mababad cellphone natin. Ganda sana kung nakano tayo, kung may taga-video sa atin. So, saan na tayo? At kay Talim Anglers PH, yun, mega love shoutout. Thank you sa Kapi Kachoy. At na-zero kasi ko kumati yung unang punta ko ron. Ngayon, zero ko siya yung mayroon. Kaya siya lang yung i-upload ako. Ayaw ko na-upload, zero kasi ko. Sabi ko, pasensya na kasi. Babawi na lang ako sa ano. Yun nga, nagkita kaming binabukasan. At ka-tournament nga ni Kachigi ron. Lahat ng Focus Global Family, yung mega love shoutout. Thank you sa inyo mga tay. Sa mga sulit Kachoy natin dyan. Kachoy Junjun nga pala. Yun, mega love shoutout. Sino pa ba? Biwas Pilipinas, yung na-meet natin. Mapings pala yun. Biwas Pilipinas. Sino pa? Trabawin ko muna ito. Pag may naisip natin, nakalimutan natin yung shoutout natin. Ay, Kachoy Aris nga pala, yun, may love shoutout. Kachoy Neil, yun, may love shoutout nga pala. Kachoy Delmar, yun, may love shoutout. Kachoy Delmar. Ginagawa mo? Iniwan ko yung isa dyan mga tay. Doon na naman mga tay yung marami. Yun mga tayo, nagluluksuan. Tingnan yung mga tayo, yung mga ano, palikpik niya, oh. Ayun, oh, yun mga tayo, oh. Oh. Yan, ang lalaki mga tayo. Dito tayo. Ginagawa mo? Papadali. Yung mga toy, bali trabawin ko mga ito mga toy. Baka kasi mapulis-tulis pag binabad ko itong ano. Kailangan trabawin ito mga toy. Trabawin ko ito muna mga toy. Paramis mga toy. Ang lalaki talaga mga toy. Pakita ko sa inyo mga toy. Pakita ko sa inyo pala. Andito mga toy, oh. Pupunta ako dito sa may ano. Ang laki ng ulo.
Dito ko para di tayo makita. Dito, to. Andito mga toy. Yan mga toy, oh. Pakita ko sa'yo. Sana makita natin. Yan, oh. Yan mga toy, oh. Oh, nakikita nyo yun mga toy, oh. Oh, yan mga toy, oh. Diba? Palikpik yan mga toy. Nanginginain sila, oh. Yan, oh. Oh, grabe. Ang lalaki, Diyos ko mga toy. Oh, nakikita nyo yun mga toy. Bakit ata pag masyadong zoom? Yan, oh. Oh, yun, oh. Uy. Mga toy, balik trabahuin natin. Pasensya na kayo mga toy sa video natin. Nagulo. Oh, pawis na ako. Dito ko nagtago sa may bangka mga toy para nakikita natin sila. Yun, nandun na naman sila. Andun yung akin mga toy, yung isang yung isang floater banda. Tapos yung isang mga toy andito, kabila. Ayun, yan. Nagtago ako dito mga toy. Ayun, kinakagat tayo mga toy. Ali, sabi ko sa inyo mga toy, sobrang laki, mama. Yun mga toy, ala, laki. Teka lang mga toy. Ayun mga toy, mama, yan mga toy. Nandun lang sa gilid. Ginagawa mo. Nagdusa na naman tayo. Mga toy, grabe, lunok na. Napaka-effective talaga. Kung talagang gusto nyo lang talaga na makakuha ng pang-ulam, sigurado dito mga toy. Ito yung pagpasensya nyo na po kung abon nyo lang po yung video na talagang maganda talaga pag nakita nyo mga toy sa video. Talagang pag binigwas talaga, takbo talaga. Toy, ganda. Uy, thank you Lord, pangatlo na to. So tinatry pa rin natin mga toy na makakuha tayo ng magandang video. Ang init kasi mga toy, di naman pwede natin ibabad ng gusto yung cellphone natin. Baka maya masira na naman yung yung pinadikit ko. Yun, di kasya. Uy, thank you, grabe alas. Yung isa talaga mamaw, yung pangalawa, grabe. Hanggat kakayanin ko mga toy, yung matinding pahirap sa atin itong mga mamaw na to, gagawin ko kung paano kung makakuha ko ng pang highlight natin. Thank you. Mga toy, babaonin ko to papuntang Bicol. Magbabaon ng tilapia. Mga toy, talagang hanapin mo lang talaga mga toy, yung balahibong pusa mga toy. Ito dito minsan nga pumapasag yung tilapia. Siguro naiipit kasi pinipilit niyang sinasaksak yung uso siguro dyan, kasi yung medyo mahaba mga toy nandyan sa ilalim, nasa ilalim itong batuhan. Kaya katulad yan, pinagkakain na nila. Yun, kabiwas o kabingwit, punta na kayo dito, bagong spot natin to. Iiyan ako na lang sa GC natin. Ayan, napaka-iksi lang mga toy. Wala, talagang balahibong pusa talaga mga toy. Yan, wala. Ito lang talaga mga toy, dito lang banda rito. Sa kabila na yan, wala walang lumot. Ilan lang tong lumot. Ayan, wala na. Ang hirap naman ito, but very effective. Ito, meron. Ayan, pwede na to. Grabe, yan. Ganda sana kung, nako. Ano ba yan? Kukunti na nga lang. Kukunti na nga lang, di pala rin nahuli. Ayun. Yan, mga ganun mga tayo. Ayun, meron na naman. Yun, nakadali na naman tayo. Yun. Yan mga tayo. Ayan, medyo maliit-liit. Nakaabot na tayo. Okay na mga tayo. Maglalagay na nga tayo ng stand mga tayo. Mapadalas na Katrabaho pag lumot mga tayo. Uy, kinagat na naman. Mga tayo. Nako. Wala. Matay tayo ito. Wala, napakara. Pang natin mga tayo, pang 5 na to. Medyo maliit na. Ayun, yung isa pa.
Ano pa? Kumakagat na mga din sa ano. Halo-halo na sila. Ano pa? Yan, ay, sus! Di kasi ano mga ting nag-alog na siya. Baka natataranta na yung bulati, yung tilapia. So kala siguro lumot pa rin. Kasi maitim yung bulati ko. Adun, ito lang muna ilagay ko ano. Yun, talaga magdo. Yun natin, may pang-highlight na tayo. Kinagat pa rin yung lumot. Wala na kasing lumot mati, ang hirap magkano ng lumot. Maliliit lang yung lumot mati, pinadawi ko pa kayo. Magbulati na lang tayo mati. Naku, ako. Ay, muntik pa makapasok sa ito. Ay, ito pa. Ito. Wala ka mga tayo. Uy, Diyos ko. Unless strike na mga tayo. Ay, bulati na tayo mga tayo, bulati. Teka lang mga tayo, kunin ko yung halagyan natin. Uy, halika. Kabigas ka doon. Ginagawa mo. Ay, sayang. Ay ko yun, buti na lang nakuha pa natin. Papaunin kita, papasalubong isa nanay ko. Huwag ka nang makakawala. Ako, wala na nakatubig mga tayo. Dumawi na sila sa bulati mga tayo. Ala ka. Bulati na ngayon. Ay. Pero mga tayo yung ano, lumot, grabe lalapad. Pero itong bulati maliliit. Mga ano, 3.2. Ala ka. Tinatamad na ako mag ano ng lumot, kumagat naman na sa bulati. Good. Good. Hindi ko na kasi makita yung ano, yung tilapia kung saan lumulutang eh. Kaya na nakikita kung saan banda, kaya nakahabol ko sila kung saan banda. So ngayon, naghangin na siya. Wala na. Bubulati na tayo. Pero tatry ko pa rin mamaya mga pagka di na kumagat sa bulati. Ito lang sit up natin, oh grabe. Ay, thank you. Dito lang makakuha rin ng strike. Kakalagay lang kanina eh. Kamay ko, nalo yung kamay ko. Yan na naman mga tayo. Huwag kayong pipilin dito, makikita nyo yung huli ko. Nakita na namaman dito, yung mga namamanti pa naman yung mga tayo. Huwag kang titingin dito, boy. Doon ka lang, boy. Mati, nakikita nyo baka, ay naku, pangit yung video natin. Kuha tayo ng malupit na highlight. Taas natin konti. Baka malalaki yun dun sa gitna. Grabe, wala na kasi lumot. Ang iksi na ng lumot kasi. Kabiwas, kabingwit. Riding Thunders, dala kayong lumot nito sa bawang spot. Sunod talaga mga kapatid. Grabe. Umalog kasi, umalog. Oh. Yung bandaron natin, sokmon na yun natin. Ay, hindi, sokmon. Oh, dyan pala natin sokmon yung ginagawa na yun, no? Yung bandaro, yung paboritong kung saan naka-spot si ano, kung saan naka-undistrike si Kabiwas. Yan, sunod na lang ito mga tol. Ito, tugtong-dugtong na to doon mga tol, yung puntang ano, People's Park. Umalis pa kasi yung mga tropa natin mga tol. Pag-itig na naman, oh. Jesus! Tilapia yun mga tol, tilapia yun. Ganda ng hila mga tol. Kinakaba talaga ako dito sa spot na to. Kung ano nyo lang mga tol, kung alam nyo lang nararamdaman nyo lang mga tol, kung ano lang nagkabubul-bul na ako. Ano lang nyo lang nararamdaman ko, ay grabe, nangatong lilig ko. Ganun ako mga tol, nag-undistrike.
lang matindi ano. Ganda, sabi ko na nga ba eh. Pag tumumal mati, minto yung ano, maglulumot tayo. Nag-testing lang ako doon kanina mati, pinagat na eh. Ayan, yan. Yan na naman. Mati. Uy, ganda oh. Gandang size mati oh. Grabe na to girl. Uy, nalunok pati. Uy, buti na lang. Buti na lang natanggal. Nasa ano na. Lord, thank you po talaga. Hindi ako makapaniwala. Kanina mga tay, grabe. Hindi ko alam kung saan ako pupunta talaga mga tay kanina. Galing na ako ng pinag-aarbisan natin doon sa may Rockwell. Galing na ako doon sa dulo, yung papuntang Makati City Hall. Tapos galing na ako ng ano, ng Tulay. Wala naman mga tay, sabi ko saan ako pupunta. Balak kong tumawid ulit kila Kachaygiron eh. Kasi sabi ko yung pinag-ispatan kako namin, sigurado may mga karpa na yun doon kasi puro na ano yun, nangangamoy pa yung mga feeds doon sa mga pinagpupukul namin, napakaraming feeds. Focus lang tayo dito, hindi tayo masyado ano natin mga tay, kasi ito mga tay, yung area na to ugat na mamamantik to. Pagka nakita to, sigurado bukas kung ipo-forward ko sa GC namin to, sigurado respakan ng tropa to. So pag nirespakan nila to, pag pinaman ka na to, wala na, matumal na. Kaya yan natin to. Yan na naman. Oh my God, Jesus, napakadawi talaga. Balik na lang natin, focus tayo, huwag tayo masyadong maingay natin yung bunganga. Papating, ay may galawin siya nga pa, papating ka nga lang yung video, sigurado re-respakan to ni Papating. Araw vlog, puntahan nyo na to, sumama ka na sigurado to. Hindi ko na makita kung saan na yung nakalitaw eh. Ate, hindi na kaya maglumot, natanggal na siya mga ate oh. Ano na siya oh, kasi maiksi yung lumot mga ate. Ulatin na lang natin, tuloy-tuloy natin. Malaki sana yung lumot eh, malaki na dada yung lumot. Sana yung tropa kaya na. Sayang naman yung dawi na yun, dapat yun marami kami dito para nadali yung dawi sa ano. Saan kaya pumunta? Sayang yung multo yun, ano yun, bulto yun. Lang na wala, sinabi ko lang na ano, tayo masyadong maingay kasi makita ng mamamanti, bigla naman nawala yung dawi. Kasi totoo talaga yung mati, pag nakita kayong biwas ng biwas, nakikita kayo sigurado mamaya lang pag alis mamamanti at sigurado nawala oh. May mga bata naman. Baka pumaon na sila sa putik kasi mga kasi nawala bigla. Sabi ni Pusing baka daw mag-reverse. Nawa ko naman yung alam sa daw hindi kasi ganun talaga mali pagka dawi talaga kailangan bilisan mo yung bahay. Hindi naman ginawa natin kanina kasi yung siguro nakano doon yung tawa pa ako ng tawa yung na nakabahay na tawag. Basta na ilagay na yung pamiwas sa ano, tumatawa mo sayang yung minuto eh. Yun, tuloy, nakalipas. Pangit din naman kasi pati nakakahuli ka tapos tahimik ka para nga naman si Rapo. Bigyan ka na ng facing, nakatang ano ka pa, simang. Kasi na masundan to, okay na
pala. Nagugutom na naman ako po. Ay, yun, nawala mga tay. Saging lang dala ko. Mga tay, kain po tayo. Bananak yun mga tay. Nakakuha ko si Trupa din mga tay. Isang 5 fingers. Mahinain na kayo at ako kakain na rin. Narinig yung panalangin natin mga tay. Nautusan. Yun, huli. Yun. Yohoy, malaki-laki mga katoy, huli. Bas. Nakarbis din. Ganda. Uy, thank you Lord. Bumalik na ulit. May lipstick pa. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you very much. Ayan, nagilab shoutout nga pala sa Bagong Bayan Anglers. Nagilab shoutout sa inyo mga katoy. Katoy Ares, nagilab shoutout. Taga rito sa Paranaque nga pala. Katoy Ares, malapit-lapit dito. Pag out mo lang work mo. Katoy Ronnie, yan. Bakbakan mo na dito Katoy Ronnie. Dito na Katoy Ronnie, oh. Huli ka. Jesus. Hindi naman siguro kagat. Lakas na kasi mga to, eh. Nasobra naman na. Nasobra naman lang. Doon pinagat mga to, eh. Ayan na naman. Ay. Huli. Uy. Nalit tayo. Andun yung dawi. Bisa natin. Ikaw. Dali. Kasi nakanta yung kuyang dali. Yan. Kasi baka agad yung kuya mo. Pagtanggol mo. Pagtanggal ni Bebe. Pagtanggol mo yung kapatid mo. Walang magtutulungan kundi kayong dalawa lang. Ano, di mo pinagtanggol? Alis ka na dyan. Alis ka dyan. Ganun lang yan mga tayo. Pagdating ko doon, palipat-lipat lang tayo. So yan mga tayo, last bulat na tayo. At dumakas itong alon natin. Grabe kanina naman yung ganda. Sa ano kanina naman tayo? Siguro sa paglulumot mga tayo. Kung meron kayong alam na may mahabang lumot sa lugar ni magdala kayo tapos sa kanyang spot. Tapos ano maaga siguro. Or mga kasi kanina dumating ako dito mga past 12 siguro or 11:30 siguro mga ganun. Mga 11:30 to 12 siguro yun kumagat sa lumot. Kasi nakikita nyo yung dilapinig sa gilid yung tatabihan nyo lang ng lumot. Surpul tapos pag medyo nag-uga-uga na yun magbulatin na kayo. Surpul na magbulatin. Ibisan nyo nga lang mga rin. Napakabilis ng kipit. Yan nasobrahan mga rin. Yan. Sumabi pa itong water lily. Grabe mga rin. Ganda. Ganda sa mga siguro kung napaaga-aga tayo dito siguro mga mga 11 ay mga 9 siguro mga 9 kasi mainit yung talaga talaga
kakain ng lumot sa gilid. Sayang, nalip tayo sa... Dapat pala, di tayo dumiretso kanina. Wala naman tayo. Kanina may kumagat pa bago mag-supra ng agos. Bago mag-alo ng gusto. Hindi ko na daan. Tilapia yun. Kasi pag ganun. Paalam na kung muna tayo. At ako'y gutom na. Mga alas 3 na yun mga kayo. Ang kagatan, ano eh, mga alas 12 yun eh. Hanggang alas 2. Pahinga ng isang oras hanggang yun, wala pa. Ito yung huli natin. Yan, walo, ang gaganda oh. Ang thumbnail tayo, thumbnail. Oh, the best. Pla-pla. Ang ganda ng huli sa lumot. Babawanin na tamali lumot. Thank you Lord. Yun, lang po muna mga toy. Maraming salamat. See you next vlog po tayo mga toy. Sa Bicol na tayo. Yun. At pasensya na sa tropa. Pasensya na po sa mga insi anglers at sa Brusa anglers at dito kayo, di ko kayo na chat kasi mahirap na mapagod din kayo kasi ako rin ang hirap maghanap ng fishing spot talagang promise mo rin kung saan din ako nakakarating kung saan din tayo nakakarating tapos zero, walang upload yun katulad dito, i-upload natin ito sa strike tayo. Thank you. Pusing ko lang ito matoy sakaling may umabol pa to may ano pa to may pain tayo. Thank you po. Maraming salamat mga toy. Po sa lahat ng nanood at hindi nag-skip ng ads. Thank you. At mga ano nga pala, bago natin subscribers, yung mga bata doon, kung pumunta dito, sayang, hindi natin nakuha yung mga pangalan. I-subscribe tayo. Mga batang anglers dito sa may Sokmon. Yun, may galag shoutout sa inyo mga batang anglers ng Sokmon. Thank you. Muli natin mga toy. Nakawala rin pala tayo. Ayos na rin mga toy. Buhay pa. Itong isa mga toy, laki oh. 5 fingers. Dalawang 5 fingers. Ayan, magandang size mga toy. Ito talaga mga toy. Grabe yung pangalawa natin. Kaganda yan mga toy. Bagong spot yan. Thank you Lord. Pambaon ko. Pupuntang Bicol.